Hello, brothers and sisters. Good evening. Hello, Doc. Good Hello. evening. Happy Easter, Sis May. Good evening, Good Doc. evening. Happy Easter sa Happy inyong Easter, tanan. Doc. Happy Easter. Sis Monet, Brother Happy Nabin, Easter, Brother Doc. Sis Janet. Happy Easter po. Happy Easter. Sis Maria, Sis Monet, Brother Nabin. Ayan, good Yo. evening. Tonight, on Spiderweb. Hmm? Natulog. Dali, bisa ka. Okay. So, Brother Nabin, are you there? Brother Nabin, wala ka diha. Nakadiha. Asa Sis, to? Sis May, ikaw na lang opening prayer, Sis May. Sige, Doc. Okay. Magandang gabi po sa lahat. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, Forgive and us our forgive us our trespasses, trespasses, as as we we forgive forgive those those who who trespass trespass against against us. us. And lead Lead us us not not into into temptation, temptation, but but deliver deliver us us from from evil. evil. Amen. Amen. In the name of the Father, the The Son, the Holy Son, and the Spirit. Holy Spirit. Amen. Thank you, sis, for the opening prayer. So, Welcome, Doc. welcome sa ating lahat ngayon sa ating Wednesday lecture, Faith Seeking Understanding, Knowing Our Faith. Welcome rin sa mga nanonood ngayon sa Facebook. Ang ating topic ngayon is tungkol sa mga titulo, no, ni Mary. Especially pag nag-pray tayo ng rosary, after ng rosary, nag-pray tayo ng Litany of Mary. No? So, may mga title dyan na hindi natin naiintindihan kung bakit yan ang title ni Mary. Kaya tatalakayin natin ano ba ang biblical basis niya at saka yung kanyang kahulugan. No? Kasi mahirap na mag-pray lang tayo, hindi natin naiintindihan ang kahulugan. Okay. Mute ko muna kayong lahat. Okay. So, itong Litany of Mary, ewan ko lang kung after ng prayer ng rosary, nagpe-pray ba kayo ng Litany of Mary? O, optional lang ito, pero mas maganda na meron talaga. So, kami nagpe-pray kami. Yung ano, bilib ako sa kay Andy, yung panganay ko, 13 years old, memorized niya. Siya nagli-lead ng Litany of Mary. Ang other name ng Litany of Mary is the Litany of Loreto. Bakit Litany of Loreto ang tawag dito? Kasi itong Litany of Loreto, ito yung galing ang pangalan ng Litany of Loreto sa Shrine of Holy House of Loreto sa Italy. So ito ay isang malaking Marian pilgrimage site, no? Itong Shrine of the Holy House of Loreto. So itong Litany of Loreto or Litany of Mary, officially binigyan ng approval ni Pope Sixtus V noong 1587 na pwede siyang i-recite publicly. Alam niyo ba itong Shrine of the Holy House of Loreto? Ito ang pinaniniwalaan na ito yung bahay ni Mama Mary, no? So, ito ay according to sacred pious tradition, ito ay milagrong nilipat galing sa Nazareth patungo sa Italy. Sino ang nagbuhat dito? Mga angels, no? Mga angels. So in 1921 and 1291, yung mga crusaders, yung nakikipagdigma sa mga Muslim invasion sa Europe, sa Holy Land, natatalo sila. So para hindi ma-desecrate, hindi wasakin ng mga Muslim,
yung bahay, pinotektahan ng mga anghel at dinala yon sa Croatia. Pero pagkatapos na 1294 na naman, nilipat na naman ulit ng mga angels patungo sa Loreto, Italy. No, para ma-prevent ang pag-destroy ng mga Muslim forces kasi yung during the time yung mga Crusaders ay natatalo. No? So, ang Feast of the Translation of the Holy House, sineselebrate December 10. No? So, nag-i-start yung Litany of Loreto or Litany of Mary, Lord, tapos sasagot tayo, have mercy on us. Christ, have mercy on us. So, hindi ko i-explain lahat ng title. Yung mga self-explanatory, hindi ko na kailangan i-explain. Yung medyo mahirap intindihin, yun na i-explain natin. Kasi para makasya yung oras. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God the Father of heaven, have mercy on us. God the Son, Redeemer of the world, have mercy on us. God the Holy Spirit, have mercy on us. Holy Trinity, one God, have mercy on us. Holy Mary, pray for us. So, self-explanatory, hindi ko na-explain. Holy Mother of God, alam naman natin na si Mary ay Mother of God kasi si Jesus ay God. Holy Virgin of Virgins, so si Mary, a perpetual virgin, no? So, alam natin na si Mary is holy, no? Self-explanatory. Mother of Christ, of course, so ina siya ni Jesus. Hindi yata kailangan na-explain. And then, Mother of the Church. So, sa lahat na ito, pag sinabi Holy Mary, ang dugtong, pray for us. Holy Mother of God, pray for us. Holy Virgin of Virgins, pray for us. Mother of Christ, pray for us. Mother of the Church, pray for us. Bakit Mother of the Church? Bakit ina siya ng simbahan? Ito yung explanation. Kasi, doon sa paanan ng krus, itinalaga tayo, no? Ibinilin tayo ni Jesus kay Maria. Ha? Sabi niya, woman, babae, tingnan mo ang iyong anak. So, ibinilin niya tayo sa kanyang ina. So, ang ibig sabihin niyan, si John the Beloved, ay nagre-represent ng buong simbahan. Ha? So, at the foot of the cross, Jesus gives Mary to the beloved disciple na nagre-represent hindi lang sa kanyang sarili, but ang buong simbahan. So, it is symbolic, no? Kaya yung bakit tayo dumudulog kay Mary, bakit tayo nagpe-pray, naghihingi ng tulong kay Mary, bakit natin siya binibigyan ng sobrang parangal, malaking parangal? Dahil yan ang kalooban ng Diyos. Simpleng sagot sa mga pag-aatake ng mga protestante. Yan talaga. Isipin nyo kaagad ang sa paanan ng cross. Woman, behold your son. No? Son, behold your mother. So, sa 7 palabras, sa 7 words, 7 last words of Jesus, doon niya tayo ipinagbilin sa kanyang ina. From that moment on, inendurso niya tayo. Niya, kalooban niya na pumunta tayo sa kanyang ina. Okay, so, nagre-represent si John ng buong simbahan. So, she is the mother of all the believers. At saka sa Pentecostes, no? Yung 12 disciples, yung 11 disciples at the time, no? Kasi wala na si Judas. Kasama doon si Mary, no? Basahin natin sa Acts chapter 1 verse 14. All these were constantly devoting themselves to prayer together with Mary, the mother of Jesus. Kasama si Jesus. So sa Pentecost, on the birth of the church, andun si Mary, no? So she is the mother of the church. And also sa Revelation chapter 12, the dragon, si Satanas, galit na galit sa babae, no? At tinutugis niya at nakikipagdigma siya sa mga anak, no? Sa mga anak
Kaninong anak? Anak ni Mary. No? Sino yung mga anak ni Mary? Yun yung tumutupad sa kalooban ng Diyos. Sumusunod sa mga commandments ni God. So ewan ko lang sa iyo, kung ayaw mong maging mother mo si Mary, kagaya ng ibang mga sekta, hindi nila kinoconsider na kanilang ina si Mary, dito sa Bible, sa Revelation, galit na galit ang Diablo, ang Satanas, sa babae. So kung ikaw ay galit kay Mary, nako, kanino kang anak? Anak ka siguro ng Diablo. At tinutugis niya ang mga anak ni Maria. No? The dragon became furious with the woman and went off to make war on the rest of the offspring. So, sino yung mga anak ni Mary? Yung mga sumusunod sa kautusan ng Diyos. So, bakit importante ang title Mother of the Church, si Mary? Kasi, pinapaalahanan tayo na hindi malayo si Mary sa atin, kasama niya tayo, at bilang ina, inaalagaan niya tayo. Concerned siya sa atin. At siya ang pinakamodelo sa pananampalataya natin sa simbahan. No? Next, Mother of Mercy, pray for us. Bakit siya Mother of Mercy? Kasi si Jesus ang source ng mercy. No? Si Jesus is the merciful. His mercy is from generation to generation on those who fear Him. Sino nagsabi nitong word na ito? His mercy is from generation to generation on those who fear Him. Si Mama Mary. Ito yung fiat niya. No? So, siya ang pinanganak niya, ang source of mercy, si Jesus, the divine mercy incarnate. Kaya, nararapat lang na pwede natin siyang tawagin na Mother of Mercy. Ina siya ng awa. Kasi si Jesus ang mercy incarnate. Okay? At pwede rin natin siyang tawagin na Mother of Mercy dahil example ng kanyang awa doon sa kasal sa Kana. Naawa siya doon sa sa kinakasal na ubusan ng alak. Kaya hiniling niya sa kanyang anak na kaawaan at gumawa ng alak. At another example din doon sa Kalbaryo, no? Nagsuffer si Mama Mary kasama ang kanyang anak. So, bilang ina, nakikita mong nagdurusa ang iyong anak, so kasama din siyang nagdurusa. Ang kanyang pagdurusa ay spiritual, emotional, no? Not mainly physical, but spiritual. Dahil anak mo ay sinasaktan, no? Out of her mercy for the salvation of souls. At isang example ng mercy ni Mama Mary, kahit siya nagdadalag tao, buntis siya, nahihirap, malayo ang lugar, pumunta siya kay Elizabeth sa Judean Hill Country. Malayo yon, ilang days travel yon. Pumunta siya para tumulong sa kanyang kasi na manganganak kay John the Baptist. Ang sabi ni Saint Faustina, Mary is the channel of God's mercy sa mga taong nangangailangan, no? Sa mga taong nangangailangan ng awa ng Diyos, siya ang daluyan ng awa ng kanyang anak. So lumapit tayo sa kanya, no? Mary is the channel of God's mercy. So, anong aral mapupulot natin dito? So, si Mary, hindi siya ang source ng mercy. God alone is the source of mercy. No? But, dahil siya ay mother ni Jesus, mother ng mercy itself, so, nagme-mediate siya. Pwede siya makapag-intercede sa atin. So, sa mga
nagdurusa, nangangailangan ng awa ng Diyos, sa mga may kasalanan, na gustong magsisi, no? At natatakot kayo sa hustisya ng Diyos, no? Alam naman natin na si Jesus ay maawain, dapat hindi tayo matakot. Tumutulong rin si Maria bilang motherly love, no? Pagmamahal ng isang ina, na dinadagdagan niya ang pag-aaruga sa mga taong punong-puno ng paghihinagpis dahil sa bigat ng kasalanan. Okay? A refuge for the afflicted. So may mga tao talaga sa psychology na mas hiyang sila sa motherly love. So may mga tao na hindi mo ma-explain na mas hiyang sila sa babae. So kung the image of Jesus na para kang natatakot dahil sa mga kasalanan mo, because Jesus represents the male fatherly or brotherly, so ang psychological makeup mo ay mas hiyang ka sa motherly care, dumulog ka kay Mama Mary. Pero it doesn't mean na mas maawain si Mary. No. Mary and Jesus have one heart. No? So, next, Mother of Divine Grace, pray for us. Bakit siya Mother ng Divine Grace? So, again, tinawag si Mama Mary full of grace. No? At tinawag din siyang source of all grace kasi si Jesus ang grace. No? Siya ang, sa kanya lahat galing ang grasya. Tapos si Jesus ay lumabas mula kay Maria. No? Kaya nararapat na tawagin siyang Mother of Divine Grace. So, lahat ng grasya ay galing kay Kristo. Okay? Ulitin natin. Lahat ng grasya ay galing kay Kristo. Kaya lang, they are closely, intimately linked together. So, meron siyang relasyon tungkol sa pagdaloy ng grasya, sa pagbibigay ng grasya. So, God alone is the source of grace. Alam natin yan. Pero, si Mary, siya ay channel or vessel of God's grace. Dahil nanggaling sa sinipupunan ni Maria, si Jesus. So, bilang ina natin, siya ay makakahingi mula sa kanyang anak ng grasya na kailangan natin. So, bilang mga Katoliko, always nating isama si Maria. Huwag nating kalimutan na meron tayong ina. No? So, ang iba, diretso lang kay Jesus at hindi na nila pinapansin si Maria kasi diretso sila sa Diyos. Okay yan. Kaya lang, ito ba ang kalooban ni Jesus? Ang kalooban ni Jesus ay humingi tayo ng tulong sa kanyang ina rin. Kasi gusto niyang parangalan ang kanyang ina. No? Gusto niyang parangalan. Sa tuwing tayo ay dumadaan sa kanyang ina, humingi ng mga panalangin, pinaparangalan natin ang kanyang ina at nagbibigay tayo ng kasiyahan kay Jesus. So, sa Council of Ephesus, 431, tinawag si Maria na Theotokos, God-bearer, nagdadala sa Diyos. So dahil siya ay ina ng Diyos, and she is the mother of all that comes through Him, including grace. So lahat ng nanggagaling na grasya mula sa kanyang anak ay kasama din siya. Next, Mother of Hope, pray for us. Mother most pure, pray for us. So, self-explanatory, no? Most pure. Mother most chaste. So, magkapareho lang tong chaste at saka pure. Banayad, no? Pure. Most inviolate. Mother undefiled, no? Since siya ay perpetual virgin, pray for us. So,
Di na kailangang i-explain. Mother most amiable, Mother most admirable, Mother of good counsel. Pray for us. So, bakit siya Mother of good counsel? So, si counsel, di ba? Nagbibigay ka nag-counseling, ng advice, di ba? So, since she's the Mother of Christ, and Jesus Christ is the divine wisdom, hindi ka naman makabigay ng advice or counsel kung wala kang wisdom. So, Jesus is the wonderful counselor. Kaya siya ay Mother of good counsel. No? At ang pinakamagandang advice sa lahat, sino ang pinakamagandang nagbigay ng advice? Si Mama Mary. Anong pinakamagandang advice sa lahat? Do whatever Jesus tells you. Yun ang pinakamagandang advice. Di ba? Sinabi ni So, konti lang sinabi ni Mama Mary sa Bible. Pero, siya ang pinakamaganda sa lahat na binigay na preaching at saka advice. Ang pinakamagandang advice niya, do whatever He tells you. At nangyari yan sa wedding of Cana. No? And also, as a mother, no, nagbibigay siya ng counsel sa atin. So, ang counsel niya hindi para sa kanya, kundi para sa anak niya. Okay? So, si Pope Leo the 13th, no, siya ang nag-promote ng title na ito, Mother of Good Counsel. So, kung gusto mo ng mga good decisions, no, guidance sa decision mo, huwag mong kalimutan si Mama Mary. Hingi ka ng tulong sa kanya para maklear ang iyong conscience sa mga trials in life, maghingi ka ng direction, you go to Mary. She is the Mother of Good Counsel. So, sa Bible, yung counselor ay ang Holy Spirit. So, ibig ba sabihin, pinapalitan, sinasapawan ni Mama Mary ang Holy Spirit as the counselor? No. Huh? Mary does not replace the Holy Spirit because the Holy Spirit is the counselor. Pero, si Mama Mary ay tinutulungan niya tayo na para marinig natin ang boses ng Holy Spirit. Okay? Tinutulungan niya tayo na mas makakarinig tayo sa boses ng Holy Spirit. Okay? Kasi minsan, sumisigaw na sa tenga natin ang Holy Spirit, hindi natin napakikinggan dahil nalulubog ito sa ating mga kabisihan sa mundo. At hindi natin nare-recognize, hindi natin nakikilala minsan. So, Mama Mary will help us to hear the voice of the Holy Spirit. And as our mother, tinutulungan niya tayo to form our conscience, no? Pag-discern kung ano ang mali sa pag-decide, kung itong taong to, yung kausap natin, paniniwalaan ba to o hindi, no? At tinutulungan niya tayo na magiging close, no? Malapit sa kalooban ng Diyos. Next, Mother of our Creator. Pray for us. Bakit Mother of our Creator? Ito hindi talaga ito matanggap-tanggap ng mga protestante. Kasi, bakit Creator? Paradox. Si Maria ay isang nilalang. Bakit naging ina siya ng tagapaglikha? Nilikha lang siya. No? Tagapaglikha. So, ibig sabihin, mas mataas pa siya sa tagapaglikha. Okay? So, how can she, a creature, be a mother of the Creator? Makikita natin ito sa Bible, sa John chapter 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. And the Word became flesh and dwelt among us. At itong Word na ito ay si Jesus. At sinabi dito, for in Him all things were created. Dahil kay Jesus, lahat ay ginawa. No? Walang nagawa, walang nilikha kung hindi dahil kay Jesus. So si Jesus, masasabi natin ay creator. Because walang nilikha kung hindi dahil kay Jesus. So dahil si Maria ay ina ni Jesus, and Jesus is the Son of God,
the creator of all things, kaya nararapat na pwede natin siyang tawagin na mother of our creator. Huh? So, Jesus is God. Mula sa Kanya, nalikha ang lahat. Okay? So, andyan sa sinapupunan, dumaan sa sinapupunan ni Maria ang ating tagapaglikha na si Jesus. Kaya sabi ni Saint Thomas Aquinas, since Mary is truly the mother of God, since God is the creator, and Jesus is God, she is the mother of the creator. Next, mother of our Savior, madaling intindihin, pray for us. Virgin, most prudent, no? Madaling intindihin, pray for us. Virgin, most venerable, pray for us. Virgin, most renowned, pray for us. Virgin, most powerful. Oh, siya ay napaka-powerful. So, paano to? May biblical basis ba to? Bakit siya powerful? No? So, saan nanggaling ang kapangyarihan? Hindi nagmula ang kapangyarihan kay Maria mismo. Okay? Ang sabi ng anghel, the Lord is with you. Dahil nasa kanya ang Diyos, siya ay naging powerful. Hindi galing sa kanya. Okay? So, dahil sa kanyang perfect cooperation, kasi di ba si Mama Mary walang kasalanan. Siya lang ang tanging nilalang na nakagawa ng kalooban ng Diyos perfectly. Wala siyang pag-aalinlangan, siya lang nakagawa ng love God with all your heart, with all your mind, with all your strength. So dahil dyan, she became a spiritual force against evil. Spiritual force against evil. Kaya sinabi sa Bible sa Genesis chapter 3 verse 15, the woman will crush the head of Satan, of the serpent. She shall crush your head. So mother most powerful, a virgin most powerful. So kaya sa spiritual warfare, malaking tulong si Maria. Ang mga saints have witnessed, maraming mga Santo Papa na nagsabi na malaki ang role ni Mama Mary in driving out demons, protecting souls, interceding powerfully because of her perfection. Ito sabi sa Bible, sa James chapter 5, ang prayer ng righteous person is powerful and effective. Kaya powerful siya dahil Mary is most righteous. So, immaculately righteous, so kaya napakatindi ng kanyang power ng prayer. So, ini-invoke natin si Mama Mary pag in times of temptation. Mama Mary, help me. May mga sexual temptation, temptation to anger, temptation to revenge, kung ano pa dyan. During exorcism, deliverance, spiritual protection, Mama Mary is very powerful. Next, Virgin most merciful, pray for us. So, bakit merciful? So, parang parehas din dun sa magkaparehas lang. Because Jesus is the mercy incarnate. So, ang application nito, sinners can come to Mary without fear because she is the Virgin most merciful. So, pag napuno ka ng guilt, shame, hiya ka, feeling mo lahat ng tao galit sa'yo, wala ka ng mukhang ihaharap sa tao, sa Diyos, kung ano. Ano ko na yan, Na-experience ko na ito. One time, more than 25 years ago, may ginawa akong kabulastugan, hiyang-hiya ako, tapos feeling ko wala na akong pag-asa. I prayed and prayed and prayed and asked the help of Mama Mary. Gumaan ang loob ko. Parang miracle na nawala yung tinik sa ko.
So you can come to her. She will really help you. No? Virgin most faithful, pray for us. Bakit faithful? Kasi, grabe ang faith ni Mama Mary. No? Sinabihan siya ng anghel na siya ay magdadalang tao. Kahit di niya naintindihan, yes siya kaagad. No? Kahit di niya naintindihan. So, diyan makita na grabe ang faith ni Mama Mary. At kahit hindi niya nung nawala si Jesus, sinabihan niya si Jesus na, bakit ka hindi nagpaalam? Nag-aalala kami ng tatay mo. 3 days kang nawala. Tapos sumagot si Jesus na, don't you know that I will be at my father's doing my father's business? So, ang lahat ito, Mary kept all these things, pondering them in her heart. Sinaloob niya lang, kahit hindi niya naintindihan ang sagot ni Jesus sa kanya, sinaloob niya lang sa kanyang puso. Hindi niya naintindihan lahat, pero she remained faithful. At doon sa sa paanan sa krus, no? Hindi niya inabandon na ang kanyang anak. Lahat nagtatakbuhan na, mga disciples, pero siya andun pa rin. She stood, no, with her son. So she is most faithful. So anong malalearn natin dito? Ano ang meaning ng faithful? So ma-apply natin to sa ating family, sa ating asawa, sa ating husband, sa ating wife, sa ating mga anak, no? Sa ating organization. Constant in love, no? We have to trust God even things are dark. No? Kahit hindi natin maintindihan, hindi natin naintindihan kung saan ang direksyon, trust pa rin tayo. At mananatili tayo sa Diyos kahit yung iba ay sumusuko na at tumitigil na at umaalis na. So, yan ang example ni Mary. So, pag nag-struggle tayo, hindi natin naintindihan ang plano ni God, ask Mary to help you. No? Pag gusto mo na mag-give up sa mga trials, ask Mary. No? If you want to stay faithful sa iyong vocation, commitments, callings, ask Mary. Mirror of justice, pray for us. So, Mama Mary is called the mirror of justice. Bakit? So, ano ba ibig sabihin ng justice? Ang justice ay binibigay natin sa Diyos kung anong nararapat sa Diyos. Ibibigay natin sa tao kung anong nararapat sa tao. Yun, nung sinabi ni Jesus, give to Caesar what belongs to Caesar, give to God what belongs to God. Yun ang ibig sabihin ng justice. So, anong nararapat sa Diyos? Pag luluhati ang ating praise and worship and love and affection, yun ang dapat ibibigay natin kay God. No? So si Mary, siya ang pinaka-perfect na salamin ng justice na binibigay kung ano ang nararapat sa Diyos. So, mirror of justice. Walang dungis na salamin. Very clear. No? She is the reflection of the eternal light, divine wisdom. So, ang itong biblical passage, Wisdom chapter 7 verse 26, it refers to Mary. She is a reflection of eternal light, a spotless mirror of the working of God. Sa Old Testamento na verse, pero ito ay, sabi ng mga church father, it applies to Mary. Sabi ni Saint John Henry Newman, Mary is the most perfect image of Christ. So, di ba tayo mga Kristiyano, ini-imitate natin si Christ so that we, in the end, yung mukha natin, magiging kamukha ni Kristo. So, the more na magkalapit ang mukha mo kay Kristo, the more ikaw become holy. Okay? So, ang goal natin when we die, or now, to become as close as resemble to the face of Christ, di ba? Pero ang pinaka nagre-reflect sa mukha na walang makakatalo kay Christ, sa mukha ni Christ, sa reflection, si Mama Mary.
No? Seat of wisdom, pray for us. Si Mama Mary tinawag din na seat of wisdom. Anong seat? No, upuan. No? Seat of wisdom. So, ang wisdom, si Jesus. Nakaupo si Jesus sa kanya. Seat of wisdom. No? So, again, Jesus is the wisdom. No? At siya ay trono. No? Ang seat ay hindi lang upuan, hindi lang siya ordinaryong upuan, hindi isa siyang trono. So, ang eternal wisdom na nakaupo sa kanya, nagkakadong sa kanya, ay si Maria. So, ito ay 1800s painting ng title, Seat of Wisdom. Cause of our joy, pray for us. Bakit siya ang dahilan ng ating kaligayahan? Cause of our joy. Bakit? Because dinala niya sa atin si Jesus. Si Jesus ang ating joy. No? Sabi sa Luke chapter 2, Behold, I will bring you good tidings and great joy. Kasi darating si Jesus. Si Jesus ang pinakakaligayahan natin. At ang nagdala, si Maria. Kaya, cause of joy. Cause of our joy. Okay? And also, nung sa Cana, sa milagro sa Cana, nawalan sila ng alak. Hiniling ni Maria na gumawa ng alak si Jesus. So, naging siya ang sanhi ng kaligayahan ng nagpakasal. No? Na-restore ang joy. At napapansin nyo, every time na may Marian apparition sa Fatima, sa Lourdes, sa Lady of Guadalupe, sa mga apparition niya, anong message? Repentance, conversion, and then, ang resulta nito ay joy in Christ. Next, title, Spiritual Vessel, pray for us. Bakit tinawag siyang spiritual vessel? Vessel ay paglalagyan. No? Paglalagyan ang ibig sabihin ng vessel. Bakit spiritual? Kasi sinabi sa Bible, sa Luke chapter 1 verse 35, the Holy Spirit will come upon you and the power of the Most High will overshadow you. So, napuno siya ng Holy Spirit. Kaya, siya ay paglalagyan ng Espiritu. No? The spiritual vessel. At hindi lang siya physical na paglalagyan, kundi ay puno siya ng grasya. At ang sabi ni Saint Augustine, ipinaglihi niya si Jesus hindi lang sa kanyang sinapupunan. Bago pa niya pinaglihi si Jesus sa kanyang sinapupunan, ipinaglihi niya na si Jesus sa kanyang puso. No? So, spiritual. Hindi lang physical ang pagdadalang tao niya kay Jesus, kundi nagdalang tao siya kay Jesus sa kanyang puso. Okay? Vessel of honor, pray for us. Bakit vessel of honor? Si Maria ay pinili sa lahat ng mga babae sa kanyang ipinaglihi pa lang siya. Immaculate Conception. Pinili na siya ng Diyos na wala siyang kasalanan. So, lahat ng honor ay nasa kanya. No? Singular vessel of devotion, pray for us. Singular vessel of devotion. Ano ibig sabihin? Yung devotion niya para lang kay Kristo. Singular lang. One track mind lang para lang sa Diyos. No? Only dedicated to God. Singularly. No? Perfect vessel. Serving, loving, and glorifying to God. Kaya ang sagot niya, I am the handmaid of the Lord. Ang ibig sabihin niyan sa ibang translation, I am the slave of God. No? Gawin mo kung ano ang sinabi mo. No? Total devotion and surrender. Tinawag din siyang mystical rose. Pray for us. Bakit mystical rose? So galing yan sa Song of Songs sa Bible, chapter 2, verse 1. I am the rose of Sharon, the lily of the valleys. No? It is, sa aming mga church fathers, it depicts Mama Mary.
Ano ba ang nagsisimbolize ng rose? Beauty, fragrance, love. Yeah, rose, love. Joy and suffering. Bakit joy and suffering? Kasi ang nakita ka ng rose, matutuwa ka. Ang rose, meron ding tinik, may thorn. So, may suffering. Si Mama Mary was pierced. May $7 of Mary, di ba? The 7 sorrows of Mary. A sword will pierce your heart. Yes, si Mary is depicted with 7 sorrows. No? So, mystical rose. Bakit mystical? So, alam na natin ang ibig sabihin ng rose o bakit mystical. Ang mystical ay heavenly. Hindi lang siya physical, pero heavenly ang kanyang beauty. Dahil sa kanyang mga virtues. Tower of David. Bakit tinawag siyang Tower of David? Galing ito sa Song of Songs, chapter 4, verse 4. No? Your neck is like the Tower of David, built for an arsenal, wherein hang 1,000 bucklers of all shields and warriors. So, anong nagre-represent ng tower? Tower represents strength. Tower yan eh. Diba? Defense, nobility, beauty. So, ang Tower of David represents stronghold. No? Pag in-apply mo kay Mary, so defender of the faith, spiritual stronghold, grace, courage. No? And a model on how to stand firm against the evil one. So, ang ma-apply natin to sa ating spiritual life ay, no? Pag ikaw ay lumapit kay Mary, no? Matutulungan ka niya na hindi matibag ang iyong pananampalataya. Unshaken in faith. Clothed in armor. No? So, binibigyan niya ng shield ang kanyang mga anak. No? Like a tower of David in battle. Sabi ni Saint John Damascene, Mary is the impregnable tower against the assault of the devil. Pag ina-assault ka, ina-atake ka parati, no? Think again, baka nakakalimutan mo na si Mary. Na so proud ka, no? Hindi ka nanghingi ng tulong ni Mary. Kailangan natin ng lahat ng tulong. Okay? Kailangan natin ng lahat ng tulong. So, pag ikaw ay kinonsecrate mo ang self mo kay Mary, no? You will be taken care of. Tower of Ivory, pray for us. So, parang Tower of David pa rin. So, bakit ivory? So, makita natin ito sa Song of Songs, chapter 7, verse 4. Your neck is like a tower of ivory. Ang ivory means strength, elevation, protection, no? Parang magkaparehas pa rin yun. So, ang ivory, di ba, puti, purity, incorruptible, beauty and rarity, radiance. So, dahil sa mga virtues pa rin, no? Immaculate Conception, walang kasalanan si Maria. Next, House of Gold. Bahay, house, gold. Ang templo dati, no, sa Old Testament, the temple of ng Solomon is made of gold. Ang mga walls. Okay? And so si Maria, nasa kanyang sinapupunan si Jesus, siya ang bahay, no? Na ang kanyang dinadala ay isang Diyos na sobrang laki ng halaga, more than gold itself. Okay? The Word was made flesh. Next, Ark of the Covenant. So, alam niyo ba yung Ark of the Covenant? Yung daladala nila ni Moses, yung may dalawang cherubim na anghel na nakapatong sa isang parang kahon na may mga handles na dinadala ng
sa panahon sa Old Testament na pag dinala nila yon, kahit saan ng mga digmaan, nananalo sila. At alam nyo ba yung laman ng Ark of the Covenant? Merong mana, yung tungkod ni Aaron, at saka yung stone tablet. Yun ang ano. So, napaka-banal ng Ark of the Covenant. Walang kahit sinong pwedeng maghipo o gumalaw o mag-touch nun. Mamamatay ka pag hindi ka high priest mag-touch nun. Okay? Kaya nilalagay yun sa Holy of Holies. So, yung tatlong nakalagay doon, yung tungkod ni Aaron, stone tablet of the commandments, and mana, represents Jesus. Yun ang Ark of the Covenant. So, Mary is the new Ark of the Covenant. Kasi, siya ang naglalaman ng lahat. So, yung tatlong yon, mana, bread of life, Jesus, word of God, Jesus, the staff of Aaron, the priestly ministry of Jesus, represents Jesus. So, kaya si Mary ay tinatawag the new Ark of the Covenant. Di ba? Napansin nyo, nung pumunta yung Ark of the Covenant kay David dun sa Judean Hill Country, sumayaw si David at sabi niya, "Who am I that the Ark of my Lord will come to me?" So si Mary pumunta kay Elizabeth sa Judean Hill Country. Paglapit niya, anong sabi ni Elizabeth? "Who am I that the mother of my Lord will come to me?" So siya na ang Ark of the New Covenant. No? So, paglapit ng Ark of the Covenant kay David, lumundag siya. Paglapit ni Mary kay Elizabeth, lumundag ang bata sa kanyang sinupupunan, si Saint John the Baptist. No? Gate of Heaven. Bakit tinawag na Gate of Heaven si Mama Mary? Gate of Heaven, pray for us. Kasi si Jesus ang nagdala sa atin ng langit, ng kaligtasan. No? I am the gate. So si Jesus ay ang gate, no? Whoever's enter through me will be saved. Pero para makarating sa atin ang lagusan ng langit, para tayo maligtas, dumaan kay Maria, no? She becomes the gate through which heaven came to earth. So ang langit pumunta sa atin, sa mundo. Meaning, ang kaligtasan dumating sa mundo. Sa pamamagitan ni Mary. Kaya tinatawag natin siyang Gate of Heaven. At ito, napakagandang slide na ito. Ang sabi ni Ezekiel chapter 44 verse 2. The gate is to remain shut. It must not be opened. Because the Lord of God of Israel has entered through it. Itong prophecy na ito ay tungkol kay Maria. Kaya dito rin natin kinukuha yung turo tungkol sa perpetual virginity. Tinatanong ng iba. Matapos ipinanganak si Jesus, so si Maria at saka si Saint Joseph ay pwede na silang magtalik. At meron silang anak at si Jesus ay may kapatid. Yun ang sabi ng ibang mga sekta, hindi Katoliko. Kasi normal lang daw na sa mag-asawa na magtalik. At sinabi din sa Biblia na may kapatid si Jesus. Pero alam naman natin yung kapatid na sinabi diyan, mga cousin yon, no? So, bakit hindi pwedeng galawin ni Saint Joseph si Maria? Etong verse na ito. Intindihin niyo yung verse na ito. Bakit hindi pwedeng galawin ni Joseph si Mama Mary? The gate is to remain shut. It must not be opened. Because the Lord of God of Israel has entered through it. Dito dumaan ang Diyos. Kaya hindi na po ito pwede kahit kailan bubuksan ang lagusan. Alam ni Saint Joseph yan. Kaya hindi niya pwedeng i-violate yan. Yan ang prophecy tungkol kay Maria. Kaya we believe in the perpetual virginity. So pag may mga ibang sekta nagtanong sa inyo at nagsabi,
saan yung biblical basis nyo? Isa ito sa mga biblical basis. Okay? At Mary as the gate of heaven, dinadala tayo ni Maria patungo sa langit. Dahil tinuturo niya tayo patungo kay Jesus. Do what He tells you. No? Hindi niya inaako ang atensyon. No? Ang guidance niya parati, nilalapit niya tayo parati kay Jesus. No? So, sabi ni St. Louis de Montfort, Mary is the surest, shortest, and easiest way, no, to heaven, to Jesus. So, kung gusto mong maging malapit kay Jesus, no, ang layo-layo ng feeling ko kay Jesus. Nagsisimba ako, parang pinipilit ko lang. Pag nagsimba ako, pag nagpray ako, hindi ko na-feel si Jesus. Ang layo ng feeling ng damdamin ko kay Jesus. Parang lahat pinipilit ko. Parang wala akong nararamdaman kay Jesus. Lahat mechanical lang, pinipilit ko lang lahat. Gusto mong magbago yan? Lumapit ka kay Mary. Ilalapit niya ang puso mo kay Jesus. Kasi masyado kang ma-pride. Diretso ka lang kay Jesus. Si Jesus na nga nagsabi sa iyo, Son, look at your mother. No? Woman, look at your son. Bakit pa tayo dadaan kay Mary? Kung sa Bisaya pa, magbuot ka. Magbuot ka nga, maumana ang gusto ni Jesus. No? Yung paraan mo ang masusunod? Paraan ni Jesus ang masusunod. Gusto niya dumaan tayo kay Mary. No? Gusto niya dumaan tayo para mas mapalapit tayo kay Jesus. Parang counterintuitive, no? Parang counterintuitive na mapalapit ako kay Jesus, double time ako, Jesus, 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 Jesus lang. Pero actually, hindi. Kung gusto mong mas mapalapit, madali, magpatulong ka sa kanyang ina. Jesus is the easiest, shortest way to Jesus. Mary. No? Morning star, pray for us. Bakit siya tinawag na morning star? Ang totoong morning star ay si Jesus. So, ano ba yung morning star? Di ba yung Venus? Sa umaga, pag tinignan mo yung langit, makita mo yung planet Venus. Siya yung pinakamaliwanag. Hindi yan star, hindi planet yan. It is the brightest object in the sky. Makikita mo siya pag madaling araw. Usually, di ba? Just before dawn, before mag-rise ang sun. So, pag nag-rise ang sun, yan si Jesus. So, but before that, you see Venus, the morning star. Yun ang Venus, yun ang morning star. So, ito ay tinutukoy kay Mary. Who is this that comes forth like the dawn, fair as the moon, bright as the sun? Huh? So, ang sun si Jesus. Huh? So, the true morning star is Jesus, pero dahil sobrang close si Jesus kay Mary, huh? Nire-reflect ni Mary ang morning star. Pine-prepare niya tayo for Christ. No? Do whatever He tells you. Ang sabi ni Saint Bernard of Clairvaux, pag sinunod niyo si Mary, hindi ka mawawala. If you follow her, you do not stray. If you invoke her, you will not despair. If she holds you, pag hinawakan ka ni Maria, you will not fall. If she protects you, you have nothing to fear. No? Sabi ni St. Thomas, Mary is called the morning star because she ushered in the light of the world. No? So, before dumating ang pinakaliwanag, siya ang nag-prepare sa atin dahil siya ang nagpanganak kay Jesus. Health of the sick. Pray for us. So, si Jesus, dahil sa kanyang wounds, siya ang divine healer. Divine physician si Jesus. So, bakit si Mama Mary, health of the sick? Kasi kasama si Maria, nag-suffer. No? She suffered with her son at the cross. Kaya, she embraced the sick and the sinful human race as her spiritual children.
So sa lahat ng mga makasalanan, nagkakasakit, no? She is embracing us like her spiritual son. So sabi ni Saint John Paul II, sa lahat ng nagkakasakit, sa lahat ng nagsasuffer, no, nagdurusa, no, nagdadalamhati, Mary is present. No? Ang pitik ng kanyang puso, no? Ang kanyang heartbeat is for the sick and for the broken. Huwag natin kaligtaan nating ina. Tumitibok ang puso ni Maria para sa atin, mga nagdurusa, nagdadalamhati. Refuge of sinners, alam na natin yan. Solace of migrants. So may mga, bakit siya solace of migrants? Huwag natin kalimutan, naging migrant din sila ang Holy Family, pumunta sa Egypt. No? Walang matutuluyan. Doon, naghanap ng ano. So, sa mga displaced, naghahanap ng mga matutuluyan, walang lugar, lapitan natin siya. No? Because Mary herself was a migrant and a refugee. Para sa mga refugee, mga walang patutunguhan, you can go to her and help her and ask for her help. No? Comforter of the afflicted, help of Christians, pray for us. Queen of Angels, pray for us. Bakit Queen of Angels? Kasi siya ay reyna ng langit. No? Sinabi sa Revelation chapter 12, a woman clothed with the sun and a crown of 12 stars. So, pinakita sa Bible na siya ang reyna ng langit. Si Jesus ang hari, siya ang reyna ng langit. So, dahil siya ang reyna, so, nakikiisa siya sa kaharian ng kanyang anak. Kasama na ang heavenly choirs of angels. So, siyempre, hindi naman pwedeng hindi respetuhin ang reyna. Si Jesus ang hari, siya ang reyna. At nakita natin sa Bible, she is the queen of heaven. So, kung queen ka, kasama lahat ng andyan sa langit. Andyan ang mga angels. Sa Kings chapter 2 verse 19, makita natin na ang mga hari ay merong reyna. At sa kanilang reyna, ang kanilang ina, Queen Mother. So kung maintindihan mo, ang Davidic Kingdom, yung kingdom ng Israel, mula pa kay Solomon, no? Davidic Kingdom, ang reyna ay hindi asawa. Ang reyna ay parate ang nanay. So sa kingdom ng Israel, kung saan ang langit ay tinatawag na Heavenly Jerusalem, no? New Israel. Si Jesus ang hari, si Maria ang reyna. Okay? So hindi ka pwedeng meron kang hari at hindi mo tatanggapin ang reyna. Salungat yan sa pattern ng Israel. So sabi ni Saint Alfonso Liguori, Mary is the queen not only of saints but of angels. Dahil mas higit ang kanyang kabanalan, higit pa sa mga anghel. Queen of Patriarchs. Alam niyo ba yung Patriarchs? Queen of Patriarchs, pray for us. Ang Patriarchs, sila ni Abraham, Isaac, Jacob, Moses, David. Sila yung mga Patriarchs. Ang mga Patriarchs, binigyan ni Jesus ni God ng promise. No? So, si Abraham, the father of the faith. Si Isaac, symbol of obedience dahil papatayin niya kanyang anak. No? Di ba? Si Abraham papatayin. So, si Isaac, anak niya si Jacob. No? Father of the 12 tribes, Moses, lawgiver, liberator, David, the king whose line would bring the forth Messiah. So, ito yung mga patriarchs. So, may mga promise na ipapadala ang Mesiyas. Pero, ang katuparan ng lahat ay nangyari kay Maria. Dahil siya talaga ang reyna sa lahat ng patriarchs. Ng reyna na natupad ang lahat ng pangako mula pa sa simula ng kaligtasan. Sa kanya natupad, iniluwal niya ang tagapagligtas. No? At sa kanyang fiat, sa Luke chapter 1 verse 54, sabi niya,
He has helped His servant Israel, remembering His mercy. Meaning, tinupad niya ang kanyang promise sa kay Abraham at sa mga descendants. So, she is the queen sa lahat ng patriarchs. No? Sabi ni Saint Bernard of Clairvaux, Mary is the summit of all the patriarchs. Siya ang katuparan sa lahat ng patriarchs. Queen of prophets, pray for us. Siya rin ang reyna ng lahat ng mga propeta. Dahil ano bang mensahe ng propeta? Ang tungkol kay Jesus, ang pagdating ni Jesus. So, siya pa rin. Katuparan pa rin. No? Bakit siya na reyna ng mga propeta? Dahil ipinanganak niya si Jesus. At ito ay inanunsyo ng mga propeta ang pagdating ni Jesus. No? Sabi, the prophets proclaimed in advance that the virgin would bring forth Emmanuel. Inanunsyo ng mga propeta na ang isang birhen ay magluluwal kay Emmanuel, si Jesus. At ito ay sinakatuparan. Queen of Apostles, Queen of Martyrs, Queen of Confessors. Ano bang ibig sabihin ng confessors? Ang confessor ay yung nag-confess na Jesus is Lord. No? Who publicly profess their faith. So, pag ikaw ay hindi takot na ipakita ang iyong pananampalataya, kahit ikay mapahiya, tawag dyan, confessor ka. Witness ka. No? So, kahit ikaw ay mag-endure ng persecution, suffering, no? So, like witnessing as a martyr. Sabi sa Matthew chapter 10, verse 32, Whoever acknowledges me before others, I will also acknowledge before my Father in heaven. No? Kagaya nung 21 Christians, Coptic Christians sa sa Syria ba yun? O sa Egypt ba yun? Nung sinalakay ng mga ISIS, no? Pinugutan sila ng ulo dahil hindi nila i-give up ang kanilang faith kay Jesus at mag-convert sa Islam. Pinugutan sila na-news yun, di ba? That was, I think, 10 years ago. Sila yung mga Coptic martyrs, 21, pinugutan sila ng ulo doon sa beach ng mga ISIS. Di ba? So sabi, whoever acknowledges me before others, I will also acknowledge before my Father in heaven. Huwag na muna tayo pupunta sa pugot-pugot ng ulo. Doon tayo magsimula kahit sa sign of the cross. Tanungin natin ito yung sarili. Kaya pa ba natin mag-sign of the cross in public? Like sa restaurant? Mag-pray before meals? O nahihiya ka mag-sign of the cross? Nahihiya ka mag-cruise? Kasi yung iba hindi nagpe-pray before meals, hindi ka nagpe-pray. No? Kung mag-pray man, pabilisan pa yung patago. So, doon pa lang makikita mo, no? Huwag mo na isipin yung mga pugot-pugot ulo. Doon pa lang. Tumatayo ka ba sa iyong prinsipyo bilang Kristiyano? St. Louis de Montfort sabi, Mary forms the greatest confessor, those who speak and live the truth for Christ, no matter what the cost. Queen of Virgins, alam natin yan, pray for us. Queen of all saints, pray for us. Queen conceived without original sin, alam natin yan, pray for us. Queen assumed into heaven, the Assumption of Mary, pray for us. Queen of the Most Holy Rosary. Bakit siya tinawag na Queen ng Holy Rosary? Ito ay title na binigay sa kanya ni Pope Pius V dahil sa Battle of Lepanto, yung mga Muslim na grupo doon sa mga barko, outnumbered ang mga Kristiyano. So, ang sandata ng mga Kristiyano, maliban sa kanilang mga espada, meron silang rosary sa kabilang kamay. Sobrang liit ng numero ng dami ng mga sundalong Kristiyano kumpara sa mga Muslim, mga Turks. Pero nananalo sila. Dahil sa kanilang kapanalunan, dahil sa tulong ni Maria at sa pag-rosary, Feast of Our Lady of Rosary, itinanghal October 7, at tinawag siya na Queen of the Most Holy Rosary. At ang rosary, usually ang narinig natin dyan,
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. O sino bang sabi sa Bible? Ang sabi sa Bible, all generation will call me blessed. Sino bang sumusunod niyan na tinatawag nating blessed? Hindi mo maririnig sa bibig ng mga protestante yan. Hindi mo maririnig sa bibig ng mga ibang sekta na allergy sila. Parang mangingisay sila pa magsabi na blessed are you among women. Pero ano ba? Sino bang sumusunod sa Bible? Tayong mga Katoliko. Dahil sinasabi na, blessed are you among women and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Sabi ni Mary, all generations will call me blessed. So, ang sabi ni Pope Leo XIII, ang rosary is the summary of the gospel. So, Mary is the teacher. No? Inulit-ulit natin ang gospel, yung life ni Christ through the rosary. She is the queen, kaya Queen of the Holy Rosary. At sabi ni St. Louis de Montfort, Mary is the Queen of the Rosary because she gave us this weapon against hell, laban sa impyerno. Ito yung sandata laban sa impyerno. No? At sino man ang nagpe-pray nito, lumalaban siya, kasama tayo. Kasama siya. Queen of Families, Queen of Peace, pray for us. Alam natin yan. So, at saka, ang ending ng Litany of Mary, Lamb of God who takes away the sins of the world, spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, have mercy on us. Pray for us, O Holy Mother of God, that we be worthy in the promise of Christ. So, yun. Tamang-tama, alas 8. So, I hope meron kayo napulot, naintindihan kung bakit natin sinasabi yung mga title na yun, And then, the next time we pray the Litany of Loreto or the Litany of Mary, it will become more meaningful to us. Okay? So, i-greet ko lang itong nandito ng titiyaga dito ngayon sa Zoom. Sis Janet, hello, from Europe. Sis Del, Sis Sarah, hello sis. Good evening. Good evening. Brother Naben, Sis Monette, Sis Maria Chiki, Sis May, Good Sis evening, Dalia. Doc. Hello sis. Okay. This is Casina. So, extra points ko kay Lord. So, closing prayer tayo. Sinong gusto mag-closing prayer? Sis Dalia, gusto mo Sis, are you there? Sis Monette. Hello, Sis Monette. Yes, Doc. Okay po. Closing prayer In the name of the tayo. Father. Okay. Opo. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Remember, most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who pleads to your protection, implored your help, or sought your intercession was left unaided. Inspired with this confidence, we pray to you, Virgin of Virgins, our Mother. To you we come, before you we stand, simple and sorrowful. O Mother of the world incarnate, despise not institution, but in your mercy, hear unto us. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you, sis. Remember, for the most loving gracious prayer. Virgin Mary, that Bye-bye. never was it known See you that next anyone who week. pleads to your protection, implored your help, or sought your Bye-bye.